Ceasar? Ceasar? Ceasar DJ here! So hi guys, welcome to another video. So in this video, I'm gonna show you how I do my DIY ring light. Like how I do it yourself ring light, ring light, ring light, ring light, ring light, ring light, ring light. Focus. So guys, I'm gonna show you what I use in this DIY ring light. It's here. So guys, ito yung round natin na ilaw. So it's Firefly and it's 284.75 pesos sa Ace Hardware. So ayun, 32 watts siya. And then ito yung ating extension, push-through socket extension. It's to 199.75 sa Ace Hardware din. So ayun, meron siyang parang clickan doon para mag-on, and then ayun yung lagay ng ilaw and yung socket. Next is our electrical tape. So ayun, yung binili ko yung matibay na yung pangmalakasan na kasi ayoko nang hindi ano. And lastly, yung ating tripod. So ito sa bahay lang to, and ayun na, it's complete. Now that you have what you need to do this DIY ring light, let's get started. DIY ring light na super mura lang. So, kasi yung mga ginamit ko is super mura lang din. So, first, this is the tripod. So, itong tripod na to, na dito lang to sa house. So, hindi naman siya ginagamit. So, ito na yung gagamitin ko as the stand of our ring light. And then, I got this push-through socket extension. Ito yun. Kinuha ko yung mahaba, yung 6 meters para, like, for example, kahit saan location ako dito sa room ko mag-film ay okay lang. So, ayan, ganito yung tsura niya. Yan. And then, this bulb. And of course, ano ba siya? This. The tape. Yan. So, ayan, tape na to. Yan ang tape na to. Tape na to. Tape na to. Yan, sabi nila sobrang tibay daw nito. Walas tape, malupit. So, yun na. Let's start the video. So guys, ayun na nga. So super dali lang itong gagawin natin. Parang gagawa ka lang. Sobrang basic lang na hindi siya kailangan ng mga electrical socket, ng mga maliwara, ng mga electrical socket na pwede ka makuryente and all. Ito sobrang safe lang and super easy lang. So, ayun, first step natin. So, syempre, i-set up ko yung tripod, ma'am. Huwag kang tanga. Hindi yan mag-set up na mag-isa, ma'am. Hindi yan mag-set up na mag-isa. Hindi yan mag-set up na mag-isa. Kailangan ng kasama. Kasama, momshi. Momshi, kasama. Kailangan nyo ng kasama. So, ayan na nga. Momshi, ito yung tripod. So, ayun. Ilalagay ko tong, isaset ko tong, tawag ito? Socket extension na pang-on dito. So, ayan, medyo ilalapit ko siya sa inyo. So, ayan. Siguro dito ko na lang ilalagay. Yan, baliktad pala, mga mamshi. So, ayan na nga mga mamshi. Make sure na pantay yung tripod nyo sa gitna yung bula. And then, ayan lang, igagana nyo lang siya. Make sure lang na ito, kasi ito yung on and off. Yan. So, make sure like yan. Make sure lang na hindi siya mga atakpan. And then, babalutin lang siya natin siya hanggang maging secured siya dito sa ating tripod para bongga na, diba? Lloyd ka din na pa sa pagbabago ko. So, ayan yung bongga na. Para bongga na. At bongga na. At bongga na. So, ayan. Yan gagawin ko. Sorry po, medyo haggard na po kasi nag-set up sa nakuha ko
pang budget, na pang ano, ganyan-ganyan, na pang bili ng syempre ng ring light. Momshi, mahal-mahal diba mga momshi? So ayun, ang mahal-mahal na. So, kailangan lang. Tipid-tipid, ganun. Ayan, balat-balat lang mga momshi. Make sure lang na kahit naman hindi maganda-maganda yung pagkakabalot niya, pero secured lang to. And make sure, hindi lang peking 3M, peking electric tape. So ayun, as you can see nga kanina, ang binili ko ng electric tape, yung pangmalakasan na yung 3M. Kasi mga moms, kung i-invest ka naman sa electric tape, ang diferensya lang naman nila yung 20, 30, 30, at iba pa, hanggang. So ayun nga, kasi ito yung maghuhulog dun sa mismong bulb mo. So syempre mag-invest ka ng mga momshi, magkong-tipid ka pa ng sobra. Doon ka na sa sure, momshi. Kailangan ko ng assurance mga momshi. Assurance mga momshi. Syempre doon ka na sa mahal mo. Assured ka pa mga momshi. Oh God. Sorry na, iniingay. So it's currently 9:30 pa lang yata. So kaka-close ko lang siya. And ayan, film na agad si momshi para makapag-edit na agad. So Ayan na nga mga mamshi. Ayan na nga, super tibay na nga. Nararamdaman ko mga mamshi. Nararamdaman ko matibay na siya. So ayan, make sure na stable na siya and everything and all. So ayan. Ayan. Kung gagaya sa akin, kumuha kayo ng gunting. Huwag kayong tamad. Huwag kayong tamad. Huwag kayong tamad. So ayan, kumuha na. Kineming kilo. Siyempre ito, hindi naman magiging ring light yan kung hindi ring to, mams. Siyempre, kailangan bilog mga mamshi, di ba? Kailangan mga mamshi, mga bilog, di ba mga mamshi? So, ayun na nga mga mamshi. So, ayan, kailangan bilog. So, ayan, kukuha nyo na to. Kineming ano. Yung binili ko, hindi ito yung ano lang siya, firefly siya, syempre parang bongga na. Pero, like, yung ano lang siya, yung normal lang siya. Kasi ayokong bumili ng LED. Kasi parang ano naman, bihira ko naman gagamitin siya. And feeling ko hindi wise investment na bumili ko ng tig 1,300 na LED na ganito. Kasi, syempre, ilaw lang naman, hindi mo naman sobrang dami, sobrang dalas big, So mga mamshi, ikot-ikot mo siyang ganyan mga mamshi. Ikot-ikot mo siya mga mamshi para pagpapaikot mo sa'yo. Kunwari, ganyan. Ayan mga mamshi. So ayan na siya mga mamshi. Gawa na ang ating DIY ring light. Diba ang dali? Kaya gawa ka na mamshi. Atak na. So ayan na nga mamshi, sinaksak na siya mga mamshi. So ayan, titingnan na natin kung gumagana at hindi ba puputok. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ayan mga mamshi. Sobrang liwanag niya. So ayan mga mamshi. Hi! So ayan guys, ito yung magiging effect niya. Sobrang ganda. So guys, papakita sa inyo kung anong difference ng dati ko lang ginagamit. So ito yon, yung lampshade lang na medyo malakas naman siya. So yan yung effect niya. Mapapansin nyo medyo blurry pa yung likod and all. Pero ito, so ayan, tingnan natin kung ano magiging effect kapag in-on ko na yung DIY ring light ko. So ayan, off natin yung lampshade and so yan. So, super, mapapansin nyo, super laki talaga nung naging tulong niya. Meron siyang magandang ano sa likod and hindi siya sobrang blurry sa likod. So, yan. So, guys, ayan, I'm gonna show you what my setup would be gamit ang ring light and kung ano yung magiging effect niya. So, ayan siya. Ginawa ko siyang maliit na stand here. And so, ito siya kapag ka ring light itself lang. So, yan. Ito with pag may help nitong ginagamit kong ilaw dati. So, ayan yung kinalabasan niya, guys. So, ayan siya. Hindi ko siya nalagay doon sa may lampshade kasi, ay sa may mismong ilaw, yung phone ko kasi, meron siyang parang cricket na sound. So, ayan, pangit siya. So, ayan, ginawa ko. So guys, that's the end of this video. And if you like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell beside the subscribe button to get notified whenever I upload a video. And comment down below if you want more of this video. Bye! Don't forget, it's Ceasar,
Ceasar DJ here. Bye!